Hi guys, good afternoon everyone. This is Ping Biahera once again. Ayan, I am happy today because we have already the join button. Ayan guys, I'm so excited sa mga bagong magpapa-members dyan. I am happy and happy to say that meron na po tayong join button dyan. Pwede na po kayo magpa-member sa ating channel. Ayan. Sisikapin ko na ma-shoutout ko kayo sa aking mga susunod na videos, especially sa aking live streaming. Guys, papunta tayo ng Yasmart. Dito guys sa Yasmart, makikita natin ang lahat ng klase. Wala na kayong hahanapin pa. Lahat nandito. Mura lang ang mga paninda dito. Meron din syempre mahal. Pero dito guys sa Yasmart, abot kaya ang bilihin. Kaya itutour ko kayo sa loob ng Yasmart guys. So stay tuned lang guys. Ayan. Stay tuned guys. Medyo madami ang tao dito ngayon kasi Ramadan at malapit na ang Eid. So namimili sila para sa Eid. At syempre dahil dito ay mura, marami ang bumibili. Kaya guys, stay tuned. Nandito tayo, hanap tayo ng parking. Dito ang entrance dahil isa lang muna ang ginagamit na pinto. Ayan. Ang Yasmart. Hanap tayo ng parking. Mukhang mahirapan tayo sa parking dahil hapon ngayon medyo marami ang ayun, palabas siya. Wait lang, hanap tayo ng mapaparkingan. So stay tuned lang kayo dyan guys.